What's up, guys? Let's go. Boys. Yan guys, unahin muna natin pag-isa yung luya. Yan guys, nasa sa inyo ba yan kung anong gusto nyo unahin. Guys, paluin nyo. Next natin ilagay ang sibuyas. Maraming nilagay ko guys kasi mas maraming sibuyas mas sarap. Next natin ilagay ang ating bawang. Ayan. At maglagay na rin tayo ng ating patis. Ayan. Guys, natin sangkap. Pwede na natin lagay itong ating misda. Guys, arrange na natin yung ating isda. Ayan guys, at may mga haluin. Tanda lang sa bagar para hindi madurog yung isda.
Pagkatapos ito, maglagay tayo ng kalahating basang tubig. At pag kumulo na siya, saka na natin isunod yung ating suka. Okay guys, kumulo na guys. Pwede na tayo maglagay ng suka. At maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan guys. Ayan guys, kumulo na uli. Maglagay tayo ng konting tuyo. Takpan lang uli natin. Guys, check natin. So, ilagay na natin ito ng ating takpan na natin. Guys, balikan natin yung mga 3 minutes. Ayan guys, balikan natin. At ayan, luto na siya. Okay, luto na guys. Ayan. Sobrang lambot na. Ayan. Ito na yung guys. Ayan. Guys, patayin na natin ito. Okay. Patayin na na. Alright guys, kain tayo guys. Masarap pala guys. Masarap yung isda na to. Kahit anong luto itong isda mackerel, masarap pala siya. Alright guys. So hanggang dito na lang muna tayo. At sa ulitin, sa mga viewers natin dyan na hindi pa rin nakapag-subscribe, ano pang inantay nyo? Pindot na. Babu.